Oh. Grabe, ang dami oh. Mga special na shell mga ito. Ito yung palakol. Isang mapagpalang araw sa inyo mga toy. Yung kasama natin si Kelvin oh. Yun. Kasama natin si Pariperbig tsaka si Kachoy Dil. Shout out kay Alimili Poliero. Yun. Si papa mo. Shout out kay Victor Poliero. Yan. Ay, yung mga taga Bicol, di ba? Di ba Bicol yung papa mo? Lagot ka. Shout out ng taga Bicol. Galang sa aso. Yung pagganan niya mga toy, paghanap pala ng ano, shield. Ayun. Oh, meron na? Ay, oo Laman, nga. Oh, may laman yan. Pag medyo kumalma mga toy yung alon, tatry pa rin namin tumawid ng isla. Doon sa banda ng mga toy, oh. Tara, Ben! Samahan mo muna ako dali. Magkakas tayo doon. Tatry natin. Pakita ko sa inyo mga toy yung ano, yung sitwasyon dyan sa dagat. Sa may dalampasigan dyan sa may batuan. Wala, oy, dandan ka lang. Malunod ka dyan, may life jacket ka pa naman. Malulunod ka sa putik. Madulas ano? Baka ubra dito. Eh, doon kasi sobrang alon eh. Ikaw taga-video ba, no? Bigyan mo ako. Kahit mga 10 bato. Pumunta kasi kami dito mga toy na nakaraan. Eh, napunta kami sa pamimingwit ng palo. Talagang grabe. Grabing lakas ng alon, tsaka yung hangin. Medyo siya. Hindi masyadong lumakas yung alon, ano. Kaya mga toy, sit up tayo mga toy. Try natin. Try talaga natin mga toy mag-casting. So, yung sit up natin mga toy, ano. Yung kupong, yung rod natin. Kupong. No. Yan na lang kasi yan mga toy, yung surplus ba. Doon tayo mga toy, banda ron. Yung mga toy, try na natin. Yan, sana makadali tayo mga toy, kahit maliit lang, basta ma-experience lang natin yung sa dagat na isda. Ganda dito mga toy magnilaw oh. Mangilaw ka ng gabi. Maraming dito. Alimango. Ayun, nang-aalimango sila. Puntahan natin kaya. Ayan sila. Parikoy. Ano yung inahanap nyo kuya? Ay, mga shell. Ay, oo nga. Masarap nga yan kuya. Lalagyan ng talbos ng kamote. Yun sana mga toy. Gusto namin puntahan oh. Yung isla na yun mga toy. Kaso ayaw nila ni Paring Perbik. Kasi daw malakas talaga alon. Nasira nga mga to yung rampahan ng barko dun sa may Batangas nung isang araw. So bali nung isang araw mga to, tiranay namin, grabing alon talaga dito. Yun sa likod kami nitong batuan na to mga to. So, sana makadali naman tayo mga to, kahit maliit lang sana mga to. Basta ma-experience ko lang. Yan. Malalaki na yan. Sarap yan sa bawan natin mamaya. Ano itong madulas? Ganyan talaga pag shell madulas. Mga special na shell yan eh. Dito, try natin ito. Maalon? Try pa rin doon. Lolo. Ganda sana ito mga tilo. Try natin doon. Dulo pa. Hindi mo kaisa lang sana. Gusto ko talaga ma-experience pa. Gaano kalakas yung ba? Makatak talaga. Yan maraming alimango sa ilalim yan, no? Malaki-laki. Dito try natin. Makarating tayo ng Barangay Wawa. Ita Elpen. Mabuti na lang yan si Kelvin Poliero, yun no? Laki,
Layo mo na, Kuya Choy! Strike na! May strike na! Ginagawa mo! Ang antay yan! Boom! Nag-strike! Grabe talaga, wala. Puninti na talaga mga katoy. Punitin! Putiti. Naligo na lang mga katoy. Walang makuha. Walang makuha. Kaya sila namumulot pa rin ng suso. Kachoy Del tsaka si Kachoy Bake. Yun. Picture kayo, picture. Thumbnail natin, thumbnail. Ba't ka walang isda dito? Alam nga, Ang isda natatakot din ko. Andun nga oh. Nag-ano sila, kalidkad ba yan? isda ka sa palengke. nang lalambat ka mo. Ganyan maginagawa nila. Oh, ganyan. Asan sila ano? Wala pa, papunta pa nga lang sila. Sila Arnold? I-video natin. May aso. Asan na nakuha natin? Patingin nakuha na natin. Tukunti ata, lagot tayo kay Lula. Dami na yan. Ayun oh, marami na pala oh. Masarap yan sa bawan ano. Maulan talaga, grabe. May bagyo pa rin ano. Ay, si Katubik oh. Shout out! Mga taga ano, mga Pines Warehouse boys. FGI boys, yun. Mga masungit nating mga guardian, sila Panal. Yun, shout out! Woo! Ginagawa mo. Ikaw naman boy, baka surti ka. Ano, talakitok. Napalaban ko sa paligo. Nag-enjoy yung bata. Yun mga katoy, bali pasensya na mga katoy, bali upload na lang namin to para ano namin. Bali souvenir ko lang din dito sa ano, pagpunta ko ng Mindoro sa Calapan. So yun, shoutout tayo mga katoy. Shoutout, papashoutout natin si ano, si Kelvin. Yun. Shout out kay Kelvin De Vera, Victor Foliero, Anet Gantos. Shout out po ulit kay Anet Santos, Kamangyang Richard, Nathaniel Templo Nuevo. Templo Romero. Shout out kay JC Tablan. Bako na ba sa Ayan mga katoy, tinitesting na rin ni ano, ni Kachoy Del para ma-experience naman daw niya yung pagkakast. Ay, naligo na yung dalawa. Naligo. Yung galing. Videoin natin sila mamaya. Wala man lang, no? Dapat merong lapu-lapu man lang dyan, maliliit. Ganda ng area, oh, batuan. Sumasayaw-sayaw na. I-upload na lang namin tomato kasi ano, sayang din yung ano. Yung fishing adventures natin dito. Ano mga tayo, ang ganda ng ano area, oh. Ayan, wala na, nagbana na kami, naligo na lang natin. Ay, shoutout nga pala kay Pele Probles. Mga ano to, mga diskarte niyang malulupit. Choy! Si ano, si Pariperbik ko. Ayan, pare ko mga tayo, si Kachoybik. Bali, siya yung mayroong ano, bangka na maliit sa hindi raw kaya nung ano niya, bangka yung doon sa may isla na yun mga tayo, oh. Yung dalawa na yun, tatlong isla na yun. So yan pala, ano yung protected area na yan? Bawal na mag-fishing. Bawal na. Yung isla na yung mga tayo. Oral. Coral na. Mga ano na yan?
Snorkeling! Ay, sparkler! Yan na tayo dyan. Dito pala yung bawal na. Oh. Yung isla na yun. Diyan sana kami mag-iilaw mga to. Mangingilaw. Kaso bawal na pala daw. Yung bakawan doon tayo galing mga to. May bakawan na yun. Nakarami na tayong ano. Mga shell. Yan ang ganda ng ano dito. Dito mga to. Grabe oh. Bakit kaya walang isda dito? Tubig. Ano? Mainit ang tubig, no? Yan, shoutout pala, shoutout. Shoutout kay kay Ma'am Anet Santos, kay Kamanyan Richard. At shoutout kay kay Atsuela family sa Tarlac. Rasona. Franklin Trasona and family, sila Ros, si Angela. Nagdalin na kita dun sa malalim. Wag. Diretso si Peter. Grabe. Experience na to. Medyo kumalma naman nyo. Kumalma yung hangin wala namang isda. Kailangan talaga mga tayo. Doon sa isla daw yun. Ayun, nabiyahan yung barko. May barko na sana. Makakauwi na tayo. Pero mga tayo, baka doon tayo surtihin sa Sa barko. sa may doon tayo. Baka doon tayo surtihin sa may Tarlac. Baka may mga spot doon na di pa napupunta. Grabe, ang layo na natin sa baybay oh. Hanggang ano pa rin, Pusod. Wawa tayo. Baha family, yun, shout out. Sarmiento family, yun, salamat. Si Lola mo, dali. Shout out kay Nanay Toyang at saka Lola Barbie. Ano apelido? Sarmiento. Sarmiento. Salamat po sa pagpatulog. Ay no, pwede kayo lumapit doon. Tapos siya naghahatak. Ay mo na, dali. Ay, shout out nga pala sa sa mga subscriber nating walang sawang panonood sa... Uy, may isda yun oh. Ako. Walang sawang panonood sa mga video nating kahit na walang huli dito sa may mga to sa Mindoro. So ikakatsin cook namin ulit mga to yung nahuli namin kayo. Ay, nahuli namin. Yung nakuha natin. Grabe nga lang mga to oh. Oh, grabe oy. Yung mga to oh. Oh! Grabe. Ay, ang dami. Tara, punta natin. Ang daming huli. Makakita man lang tayo ng isdang isdang sa dagat. Rico. Grabe ang lakas ng alon. Oh, grabe oh. Oh, grabe ang lakas oh. Oh! Yung mga uli ni Kuya oh. May bangus sa dagat. Uy, grabe. Oo, yan mga tuy oh. Oh, ito yung nahuli natin. Ano to kaya? Ibis, no? Oh, may talangka pa, oh. Ah, ito yung yung... Ano ba tawag ito kaya? Yung isla na to? May tawag ito eh. Banak. May bangus. Bakit kaya bangus? May bangus pala sa oh. Mga tayo, bangus sa dagat. Malalaki pati. Ayos, ah. Sila mamamanti. Anong size kaya yung gamit mo? 8. Wow, ang galing. Siguro maraming huli yung nakatahan dyan. Hindi ba pinapandaw? Yung dito. Yung may doon? Mayroong galon na nakalagay? Bangus oh. Ang dami. Oh, yan ang bangus dagat. Walang amoy pa yan. Di mo bibinibintay ko? Pang Si Arnold nandiyan, si Arnold kaya eh. Kailan niya si Arnold? Aba ha. Haba? Nasaan sila? Hinahanap namin eh. Nagcast na nga kami dito. Ang ganda. Kuya, ang daming bangus mga tayo. I-upload na lang natin ito. I-upload na lang namin ito mga tayo. Para rin kaya kay Kevin. Kelvin? Kevin. Ay, Kevin. Yan, kay Kevin oh. Papakita niya raw sa lola niya yung video. Ayan, paring Derbic oh. Yun. Shoutout nga pala kay Panal. Bubuduli. Nagbabasa na naman kami ni Panal nito mga tayo. No. Sasabihin, pumunta pa kayo na ng Mindoro, walang huli. Ilautan pa nito. Lato ha. Lato. Hindi yung sa Tagalog ba? Ano ba tawag ito? Yung Gulaman. yung gulaman. Iba pa, meron pa nito eh. Halamang damo. Halaman dagat. Okay, Kelvin, last shout out dali. Sa mga klase mo. Shout out. Kelvin. Klase ko. Shout out mo, Kelvin, yung mga klase mo. Sila John Sherwin. Oo. Sila King
Marsalda, sila Gaetan Bolivar, Justin Verano. Ba, Renz Birano? Verano. Ayan Makati ah. Yun lang mga kachoy. Yun. Nice shoutout pa mga klase ko. I-share mo sa kanila yung video natin para makita niya. Sabi mo, artista ka na. Ano to? Uri ng coral, ano to? Oh, bak, ibang klase oh. Nakatoy oh. Ayaw ito, parang ulo ni Kang. Ni ulo ni Nathaniel. Kung ba ahas? Babaeng ahas, sino ngayon? Ala, sino yun? Nawawa. Wala pa tayo nahuli. Oo nga, wala tayong pang ano eh. Kukunti lang yung shell natin. Naunaan kasi kami mga katoy ng ano, pagkuha ng mga shell kanina. Dami na sa law. Ano, wala? Wala. Wala talaga, ano? Hindi tayo pinalot. Dak sa kabila, sa may barangay Wawa, ang dami. Ang daming ano. Ayun oh. Gabi ang high tide, Ay. gabi ang high tide. Ang daming ano dun eh, yung palo. Ay, ano yun? Palakol? Sa amin, Kwan. Dito sa amin, low tide. Kita mo lahat yung coral. Yung mga coral, makikita mo lahat. Sakit na sa Mahina yung ano dito. Doon tayo sa kabila. ligo lang, ligo. May nang... Doon kami mga katoy sa ano, sa barangay Wawa. So dito pala mga katoy yung ano, kinukuha yung similya ng bangus sa dagat pala. Marami sila. So dapat pala mag-alaga ng bangus yan, lalaki. Yan oh, ang laki mga katoy oh. Oh. Ang laki mga katoy oh. Mga kachuy! Ginagawa mo eh. Yan lang yan mga katoy. Doon tayo. Oh. Oh, lalaki oh. Tara na. Yun nga mga kachoy, nagala lang kami, naghahanap ng mga shell. Mga shell. Tapos anong gagawin natin? Upload natin to? Oh. Kasi Para maraming ano. oh. Oy, oh, laki Uy, oh. laki! Yan, laki oh. Oh. Yan mga katoy. Oh. Ang laki mga katoy oh. Laki. Uy, sakto na to sa ano. Isang subuan. Ito kaya. Ay, boy, may ano. Oh, uy, ito boy. Ito, may gumagalaw. Teka, dandan lang. Baka may balatan yan ha. Ay, gumagalaw. Balatan. Eh, gumalaw eh. Umingaing. Balatan nga yan. Anong ano yun? Balatan. Anong ano nga? Baka crab. Hindi. Ba't nawala? Ah, ini nga siguro ng ano yun sa kabila. Sa dagat. Ba't na? Ah, nag-high tide nga. Ang dami nakuha ni Kuya ano, bangus. Mahina yung ano dito, palakol no. Doon sa kabila, ang dami. Nagkamali tayo ng punta. Iniwan niya yung lambat niyan. Kaya Choy, Ah. saan nga ako nagano tumbahan? Doon, kabila. Ano yun? Malambot yun eh. Lambot na to. Lumubog ka? Kaya na naman. Naku, malambot pala dito. Tanggalin mo chinilas mo. Dito oh, wala bang ano dito? Ah, Kuya Choy! Malambot. Yan, shoutout nga pala sa mga kasama natin sa ano, Insi Anglers. Sila Kuya Ed Saldo TV, Flying Thunders TV, sila Kachoy Joy, yan, sila si Kachoy Lito, si Kachoy Jan, si Kachoy Philip Robles at si Kabiwas TV. At sa Big Vlog Newborn Anglers. Tapos si ano, si Bata TV Vlog. Yun, shout out. Sana ma-meet pa natin mga toy si Bata TV Vlog pag uwi natin. Kasi pupunta pa akong Tarlac. Ha? Kay ano pala, shout out kay Friends Pabarlan. Yun, shout out. At kay Talimpiits, yun, shout out. Yun si Aro Vlog, yun, Aro Vlog, shout out. Shout out kay Kamangyan. Yun, shout out. Sana na mabisita ni Kamangyan yung channel natin, mapansin tayo. Para masuportahan yung channel natin mga toy. Nakakatuwa yung ano nun mga toy, yung channel ni Kamangyan. Doon tayo pumunta mga toy, may nakatangos na yun oh. So doon pala yung barangay Wawa mga toy, pwede palang lakarin dito oh. So kanina dyan tayo dumaan. Ay doon tayo dumaan sa may ano na yun, may bridge na yun. Yung ginagawang tulay guys. Ah.
Takbo-takbo yung dito, oh. Kitang-kita yung guys, yung didi mo guys. Buti na natakpan ng ano, life jacket guys. Ako kasi, playa, lawak dito no. Mag-low tide, oh. Maganda rito mag ano, volleyball. Rod Joy, ito, Rod Joy. Dito nga kami nagbe-baseball. Choy, dito kami nagbe-baseball. Dito? Ang luwang oh, grabe nga. Kami nagmamotor dito eh. Ang ganda ng bike. Pwede dito mag-motocross. Grabe siguro talsik ng ano. Parang medyo kumalma-kalma no. Pero mga nakarang araw, kala mo. Katapusan na ng ano, Mindoro. Yeah, makakauwi na tayo matay. Bali, akala ko may stranded na ako dito sa ano, Mindoro. Ang grabe, maulan pa doon bandang matay oh. Ala, Supply ng mga kita na pala ito matay, yung ano, malampaya supply ng ano, ng kuryente, yun oh. Ang kulay puti na yun mga tay. Ano yun oh? Malampaya. Pag dito, kita nga pala doon. para hindi mo. Doon mga tay, oh. Madami doon. Doon sa bandaron mga tay, doon kami. Choy. Uy, Madaming ano doon eh. Palakol doon sa dulo na yun eh. Mga tay, pasensya na mahaba yung video natin. baby call. Ay, nako. Naiwan yung ano natin, stand ng ay shoutout nga pala sa mga silent viewer natin, mga tay. Hindi laking tulong sa atin sa mga silent viewers. Ang ganda oh. Mga katoy, nabalik na yung ano natin, yung ads natin. Thank you talaga kay AdSense. Kala ko matutuluyan na yung masisira yung channel natin mga tay. So bali halo-halo mga tay yung saya ko eh. Masaya ako kasi ano, nabalik yung ads natin. So malungkot kasi di ko kayo nabigyan ng magandang video. Oh no. Sana babawi tayo mga tay susunod. Sana may mga time talaga tayo na ano, makapunta sa mga probinsya ba na may mag-imbita na may mag-over ng bangka yun na malaki para makapunta tayo sa ano kahit na bumabagyo-bagyo, makapunta sa isla. Wala, ulan na, napahaba na talaga. 1 hour later. Tapos doon natin oh. Yung mga choy, ang Dami. dami ng choy. Nakailang palakol kayo? Ako nakadalawa lang eh. 4 lang. Wala, naubos na ata. Bakawan oh. Binalikan namin mga tay kung saan kami nakakuha na nakaraan oh. Kukunti na ng palakol. Masyil naman yung madami. Doon mga tay, pagdating natin doon sa ano, sa bahay ni nanay doon, ni mama ni Pare Pervic. Tingnan natin. Sabihan mo yung aso. Ibabad natin isang oras no. So yun mga katoy. Hanggang dito na lang yung video natin. Maraming salamat. Ano nakatuloy natin yung dalawa. Maraming salamat sa pagsusuporta kay Rod Joy Fishing. Ayun. At mag-subscribe and like the video. Ayun. Like and share tayo. Like and share. Yan. Thank you mga katoy. See you next year. Sana makapunta tayo ng Holy Week dito. Holy Week daw mga katoy. Maganda raw dito pag Holy Week. Sana Lord. Bye bye. Aming shield yan mga katoy oh. Oh. Grabe, ang dami oh. Mga special na shell mga katoy. Ito yung palakol oh. Bali lilinisin pa namin to. Oh ganda oh, mga special na shell oh. Oh, lalaki.